Mm. Hello mga ka-Foodie Bees! Today kakain po tayo ng spicy chicken caldereta at lumpiang Shanghai. meron po tayo dito ng rice at meron tayo sausawan, ketchup. At meron din po tayo ditong sweet chili sauce. At meron po tayong pangimagas, mangga at Opo. pipino. Opo. Thank you so much, Sisi Nicolay Fernandez Vlogs. Siya po ang nagbigay ng mangga dito at avocado. Yes. Hinatid ng papa niya kahapon. Maraming Kabalan salamat. natin siya. Hello, Sisi Nicolay Fernandez Vlogs. Thank you so much po. Ingat ka dyan. Nasa Manila siya ngayon. Kaya mga ka-Foodie Bees, bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Opo. Amen. Amen. Ayan, malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na tayo. Manghantaking kapampangan. Opo. Walang Sarap ang suwata. pagkain natin. Hay, ito. Pang fiesta. Pang-fiesta yung ano natin. Oo. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-Foodie Bees. Kain po tayo. Sarap. Spicy talaga. Kita nyo naman yung sili. Ang daming sili. No? Tsaka ang daming ano mo. Bell pepper. Yes. Ito bell pepper. Sarap. Tsaka ang daming ano patatas oh. Sarap. Sarap. Ay, sorry. Bell pepper. Sarap. Sarap po tayo. Sa piyestahan, no? Yan. Pag fiesta din nawawala yung chicken caldereta. Yes. Sino mahilig na nakikipag-fiesta? Ikaw. Kapag meron lang ano. Di ba nga nagluluto ka pa nga sa fiesta? Ay, malapit na yung fiesta natin. September. Sa lahat po ng gustong pumunta, Zoom na lang ah. Mag-Zoom na lang tayo. Oo. Bawal pa kasi. At may bagong ano ngayon. Gusto ka makanghang. Hangang na nga eh. Di ba? Sarap. Sarap po. So,
Gusto ko sarsa. Sarap. Red pepper. Gutom kami ni BBM. Kakaulan lang namin. Sarap. Sarap. Thank you so much sa nagluto ng chicken caldereta natin. Si Dada. Kuya. Tinatamad na naman ako mag-ayos. Andala. Kasi tag-ulan. Umuulan. Tsaka wala ako sa mood. Mayroon kasi ako. Hindi, period. Di ba gano'n naman tayo mga babae? Kapag mayroon tayo na tinatamad tayo. Talaga? May utang ka sa amin, ha? Bakit? Yung crush mo hanggang ngayon, hindi mo pa sinasabi sa akin kung sino. Huwag na yan. Kailangan yung i-reveal na natin kung sino, di ba? Kasi may nag-message sa akin. Tinatanong kung sino daw. Sabi ko, hindi ko din alam. Promise, hindi ko talaga alam kung sino. Di ba, hindi ko na sinabi kung ano siya, babae o lalaki, di ba? Ano tayo? Baka mabulunan tayong pareho. Cheers! Bakit? Babae ba? Hindi natin alam. Wow. Totoo? Gusto niyo na malaman? Kinakabahan ako, Diyos ko, dahil. Sino nga ba? Sabihin mo na. Yeah. Kain muna tayo. Sarap. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta ng premiere natin sa Balot. Thank you so much po.
Sarap. Sarap. Caldereta. Hangangan. Dan sila, oh. Ayun guys, sayang. Patagal. Sarap. Ang sarap pa. Nagmasanda. Kumain ko na lang. Wala na, nagpaalam pa. Ayun. Ang sarap naman gani, ano, no? Matamis po. Yung avocado, di pa po namin nakain. Medyo ano pa siya. Baka bukas pwede na or after 3 days. Yes. Gawin natin ano, salad. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Sarap. Sarap. Ay, salamat po. Thank you. Napusog. Ito yung mangga po. Binalatan na po namin kaagad. Yes. Tamis. Kabalan pala natin si Nicolay, no?
Malapit lang siya dito. San Francisco? San Francisco. Nakakahiya, baha sa amin tapos hinatid pa ng papa niya. Hello po, Tito. Tito. Pag wala po kami... Ng tatay niya. Pag di po kami nagmumukbang, pasyal po kami sa inyo. Kaya pala maganda si ano. No? Pasyal tayo. Alam mo ba yung San Francisco? Ako pa. San Francisco sa ibang bansa. San Francisco. Game. Sino yung crush mo? Ha? Kala ko nakalimutan na. Tiyo? Gutom lang ako kanina, kaya hindi ko pa nakulitan. Sabi mo na. Sana? Huwag mo sasabihin na may part 3 pa yan, no? Sabi mo Wala. na. Lari. Lantong na. Crush lang naman. Wala, ninahiya ako. Kadala ko? Hello mga loves. Welcome sa akin channel. Saga mo ka? Sino? Yung ginaya ko ng Sarsaga na. Sabi mo eh. Hindi, gusto ko lang siyang gayaan. Yun no. Nagulat naman ako sa'yo. Kasi ano? Tareng! wala akong crush. Larit mo? Bahala ka nga. Kaya na lang ako. Kay Medeora lang ako. Ayan. Na. Sarap. Ayan mga Foodie Bees, naubos po namin. Bali, pepino na lang po yung natira. So, bago po tayo magpaalam, gusto po namin magpasalamat sa mga members po namin. Sila, Raw and Cook Food ASMR, Remy TV Watkins, Ash Xbox, Jenhen Capares, Paparon TV, Hampas Lupang Burgis, Eat with Vince and Chona, June Pig, Simple Bisdak, Ma'am si Aya Vlog, Coach Foodie, Mary Mukbang, Mother Shingo, Hanimes TV, at si Angel Mendoza in Seoul. Ayan, meron po silang mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. At thank you so much po sa nag-super chat sa amin nung last premiere po namin sila. Sweet Neneng Vlog at si Eat with Ina. Ayan. Thank you so much po. Meron po silang mga channel. Please supportahan din po natin sila at mag-subscribe na din po kayo. Yes. At gusto din po namin i-shout ang napaka-special po namin friend na si Kimi0718. Hello, Sisi. Ingat ka dyan. At sa friend ko na si It's Lenny. Yan, Frenny. Mag-subscribe na po kayo kay It's Lenny at kay Chepris Chow. Yes. I miss you, Chepris Chow, Frenny, at si Cook Like Crazy. Ayan. At gusto lang natin shoutout yung kasama natin sa gym. Ay, oo. Sir Joven. At saka si Kevin. Ayan. Hello Kevin. Thank you so much sa inyo. Yes. Mga Foodie Bees, follow nyo na ang aming Facebook page at saka TikTok ng The Foodie Bee. At TikTok ko. But please, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin ni BBM. Yes. Ayan. Shout out po, Team Matibay. Hello po sa inyo. Magpagaling po kayo, Mamita. At saka Christine Cecil Ogawa. Sisi Cecil Christine Ogawa. Kaya mga Foodie Bees, kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.